Hindi na raw uhaw sa tubig ang mga alagang halaman ni Teresa Layog ng Barangay Poblacion 2, Marilao, Bulacan. Ito'y bunsod umano ng malakas na pressure ng water supply sa kanilang lugar na abot hanggang sa ikalawang palapag ng kanilang bahay. Sa ganitong sitwasyon, nakakatipid daw sila dahil hindi na kailangang gamitin ang kanilang Jetmatic water pump na ipinatayo noon para sa pagsipsip ng tubig sa deep well system. Malaki dahil siyempre, pag gumamit ka ng motor, kuryente, ang mahal-mahal ng kuryente ngayon kung hindi ka nakagagamit ng kuryente, malaking savings yun, di ba? Sa pang-araw-araw na bilihin. Ganito rin ang obserbasyon ni Zenaida Martin, ang punong guro ng Anglican School of Marilao. Ang isa talagang malaking pagbabago, hindi na namin ginagamit ngayon yung aming tangke. So, nakakatipid kami sa kuryente when it comes to that. At ang lakas ng pressure ng tubig sa maghapon. Lalo na nga sa gabi, napakalakas ng pressure ng tubig. That's one thing. Dito sa school, it's the same thing, ganoon din naman. At nakakaya niyang supplyan yung pangangailangan ng school sa buong maghapon kasi holding classes for more than 300 students, kailangan namin talaga ng malakas na supply ng tubig. Ang pagpapalakas ng supply ng tubig ay resulta raw ng mahigit 700 milyong piso na investment ng Prime Water Marilao sa kanilang pipelines. Dahil dito, hindi na sa deep well o groundwater system umaasa ng supply ng tubig ang mga taga Marilao. In terms of water pressure, ganito naman po yung itsura niya. All of our areas are wala halos 0 to 9 PSI halos ang water na nakukuha natin sa area natin when it was under pre-JV. Pero as of the moment, ngayon yung customers natin, umaabot na sa second floor yung tubig nila. So yan yung isa sa mga feedback na nakukuha namin from the customers na coming from this, na hindi nila nagagamit yung mga shower nila sa taas ng bahay nila. Ngayon, na-enjoy na nila full-fledged yung magandang water pressure sa mga bahay nila. Bahagi ng joint venture agreement sa pagitan ng Prime Water at ng Marilao Water District o Mariwadis na nagsimula noong taong 2017 ang rehabilitasyon ng water pumping station. Layon nitong makasabay sa multi-billion project ng kumpanyang Luzon Clean Water Development na Bulacan Bulk Water Supply Project. Bukod sa Marilao, sinusuplayan din ng Stage 1 ng Bulacan Bulk Water Supply Project ang mga bayan ng Balagtas, Bukawi, Obando at ang mga syudad gaya ng San Jose del Monte at Maykawayan. Dahil nga yung ating supply is nanggagaling na sa Angat Dam, which is the same source na pinagkukuhanan ng Metro Manila, so mas naging reliable yung ating supply. No? On cases na may kailangan mga shutdowns, we have our pumping stations to supply when needed. Pero naka-standby lang siya kung kailan lang kailanganin at i-activate, dun lang natin siya ino-operate. Kasi nga, ngayon, sufficient pa naman yung nabibigay sa atin ng Bulacan Bulk na tubig. So, yun yung ginagamit natin to be able to supply to our customers. Samantala, mula sa higit 26,000 na parokyano noong taong 2018, umabot na ngayon sa 38,000 ang sineserbisyuhan ng Prime Water Marilao. Batay sa datos, naglalaro sa 16 hanggang 18 cubic meter per connection kada buwan ang average consumption ng mga residente sa nasabing bayan. Higit na mas mataas ito noong kasagsagan ng lockdown na nasa 13 hanggang 14 cubic meter per connection lang. Ayon sa Prime Water Marilao, nagawa nilang tapatan ang mataas na pangangailangan sa tubig ng mga residente dahil sa modernisasyon ng kanilang mga pasilidad. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.